Para sa ating episode, magluluto tayo ng isang masarap at mukhang sosyal na pasta dish. Pero ang totoo, matipid lang lutuin yan. At saktong-sakto pa itong ihanda sa Pasko at sa mga espesyal na okasyon. Magre-react din ako sa mga comments nyo. Yan. Malaki na ba mata ko? Kaya tutok lang kayo ha. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng truffle mushroom pasta. Ito yung pasta na creamy, tasty, at ang dali lang gawin. Hindi lang yan, mabilis pang lutuin. Kaya kung nag-iisip ka ng lulutuin para ngayong Pasko, nako i-consider mo to dahil sigurado, bibida to sa handaan ninyo. Siyempre pa, nandito ako para ipakita sa inyo ang pinakasimpleng mga steps para gawin ito. Kaya eto muna yung mga ingredients na gagamitin natin. Gumagamit ako ng rosemary, ng mushroom. Kailangan din natin dito ng pasta. Ang gamit ko yung fettuccine, pwede kayong gumamit ng spaghetti. May butter din yan, heavy whipping cream or all-purpose cream, parmesan cheese. Gagamit din tayo ng parsley. Ito naman yung truffle oil. Meron ding olive oil yan at kailangan natin gumamit dito ng tubig. At syempre, meron tayong Knorr cream of mushroom soup. Kung handa na kayo, umpisa na natin. Bago magluto, piniprepare ko muna yung mga sangkap para tuloy-tuloy na tayo. Ito yung mushroom na gamit ko. Ang tawag dyan ay baby bella. Pwede kang gumamit ng fresh white mushroom or ng cremini mushroom or kahit ng button mushroom. Linisin nyo lang mabuti ha, bago ninyo i-slice. At eto naman yung butter. Ini-slice ko lang kagad para mas mabilis natin na ma-melt mamaya. Pagdating naman sa rosemary, sakto dahil may tanim ako sa labas na fresh, yun yung gagamitin ko. Pero okay lang kung wala kayong fresh rosemary na available. Pwede naman yung rosemary na dried na yung nabibili na sa mga tindahan. Kung fresh rosemary ang gagamitin ninyo, i-chop nyo lang ng malilit na piraso. Immense lang natin actually. Mas maganda yung pinakamanipis para kumapit kagad yung lasa dun sa sauce kapag niluto natin. Itong parsley naman, optional ingredient lang to. Ginagamit ko lang yan as garnish. At ganun din yung ginagawa ko, mini-mince ko lang yung parsley. Ready na to! O tara na, umpisa na natin. Una kong niluluto dito yung pasta. Sundin lang natin yung nakalagay doon sa package instructions nito. Kailangan lang nating lutuin yung pasta hanggang sa maging al dente ito. Nagpakulula ako ng tubig tapos inasinan ko lang yan. Nilagay ko yung pasta at tinakpan ko yung lutuan para mas mabilis itong kumulo. Nung kumulo na, tinanggal ko na yung takip at itinuloy ko na yung pagluto batay nga dun sa duration na nakalagay sa package. At once al dente na yung pasta, tinatanggal ko na yan sa lutuan. Hinihiwalay ko na yan dun sa tubig. At itinatabi ko lang muna to. O ngayon, gawin na natin yung ating creamy na sauce. I'm sure na hindi kayo may intimidate dahil super dali lang nito. So yun nga, inuna ko munang ilagay yung butter. Minimelt lang natin yan. At para sigurado tayo na hindi matunaw yung butter, pinagsasama ko na kagad dito yung olive oil para naman ma-increase yung smoke point ng butter. Mapapansin niyo bubula yan, ano? Yan yung protein content ng butter. Pabayaan lang muna natin na humupa yung bula dyan, tapos ilagay na natin yung slice ng mushroom. And again, pwede tayong gumamit ng iba't ibang klaseng mushroom dito. Pati ngayon dilata na button mushroom, okay lang din kung yun lang yung available. Ginigisa ko lang muna yan, tapos inaasinan ko. At itinutuloy ko yung pag-isa hanggang sa maging soft na yung mushroom natin. Mga 2 minutes, okay na to. Once na magisa na natin yung mushroom, pwede na nating ilagay itong ating Knorr cream of mushroom soup. Kino-combine ko lang ito sa tubig tapos hinahalo ko lang ng mabuti. Guys, just make sure na maging smooth na yung texture nito. Kaya kung meron kayong wire whisk, gumamit kayo para mas okay yung kakalabasan yan. Then, dahan-dahan lang nating ibuhos ito dito sa pan.
Etong ingredient na to ang responsible para magbigay ng flavor dito sa ating pasta. Isipin ninyo, no? May mushroom na tayo, may cream of mushroom pa. Sobrang mushroomy na itong lasa nito. Kung term man na totoo yun, gawa-gawa ko lang yun. At yun nga, no, naglagay na tayo ng rosemary. Ito yung magbibigay ng bango at saka ng fresh na flavor dito sa ating sauce. Pinabayaan ko lang muna na kumulo yung ating mixture, kaya tinakpan ko lang. At once na kumulo na, haluin natin kagad dahil mapapansin niyo, unti-unting lalapot yan. Para mas maging creamy, pwede kayong maglagay ng all-purpose cream or ng heavy whipping cream. Pero optional lang itong ingredient na to. Haluin lang natin sandali. At hindi na natin kailangan lutuin ng matagal pa yan. Kaya naman ilalagay ko nito yung ating truffle oil. Itong oil na to ay black truffle infused. Pag sinabi nating truffle, isa itong uri ng black fungus na tumutubo underground. Ang korte nga niyan parang patatas eh. At isa itong culinary delicacy dahil nga sa flavor nito. Meron kasi itong kakaibang lasa na mas nagpapasarap sa mga lutuin. At eto, tinimplahan ko na nga. Naglagay na din ako dito ng ground black pepper. At yan lang no, haluin na natin. Hindi na ako maglalagay dito ng asin ha. Kasi nga, gagamit tayo ng parmesan cheese dito. Yung parmesan cheese kasi medyo maalat-alat na yon, di ba? So ayoko ng asinan para sakto lang yung alat. Ganyan yung gusto nating consistency, no? O yung lapot. Kapag ganyan nakalapot, ilagay nyo na yung parmesan cheese dyan. Tapos, haluin nyo lang. Tikman nyo rin ha, para at least alam niyo kung sakto na yung lasa. Kung kulang pa sa alat, dagdagan pa ninyo ng parmesan cheese yan. And at this point, okay na to. Kukunin ko lang yung fettuccine na naluto natin kanina. At ulitin ko lang pwede kayong gumamit ng spaghetti dito. Walang problema. Idiretso na natin itong fettuccine pasta sa sauce. Tapos itos lang natin. O ganyan ang kasimple. Siguraduhin lang natin na coat na ng sauce itong ating fettuccine pasta. So, ganyan lang talaga kasimple yan. Kung gusto nyo lagyan ng iba pang mga ingredients, nasa sa inyo na yan ha. Basta sa atin, ito lang yung ating base recipe. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ihalo dito. At speaking of halo, maglalagay lang tayo ng konting garnish. Ito na yung parsley na na-mince natin kanina, tapos dagdagan pa natin ng parmesan cheese. O diba? Kapag ganyan ang niluto natin, dapat kainin na natin kaagad-agad yan. Sige kayo, baka lumamig kaagad dyan. Ililipat ko na to sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na, ang ating truffle mushroom pasta. Sana subukan nyo itong ating recipe ngayong Pasko and anytime na mag-crave kayo dito. O tara na, tikman na natin. Okay na okay talaga yung truffle mushroom pasta. Sana masubukan ninyo, gaya nyo yung recipe. Magugustuhan nyo yun. At eto na yung shoutout natin. So ito yung portion kung saan magsasagot ako ng tanong, magsha-shoutout ako, at magre-react ako sa mga feedback ninyo. Eto, umpisa natin kay Christine Joy Vasco-XZ. Nag-comment siya sa ating sisig recipe at sabi niya, wow, favorite ko yan. Ang sarap. Pa-shoutout! So eto, Christine Joy Vasco, big shoutout to you and thank you for commenting. Ito naman, galing kay Joker Prince Place 3854. Sa ating Filipino-style spaghetti siya nag-comment. Ang sabi niya, si mama nagtitipid kaya imbis na ginilig ang ilagay, corned beef ang nilalagay niya. Ha ha ha! Alam nyo guys,
minsan kailangan din nating magtipid, di ba? Hindi naman porket yun yung nakalagay sa recipe, yun yung susundin natin. Well, depende yan sa kakayahan or sa katipiran natin, di ba? Kung nagtitipid kayo, of course, you can use alternative ingredient. And I think magandang ang alternative ang corned beef, no? Para sa ground pork. Lalo na kung mas mahal yung ground pork, dun tayo. Diba? Kaya kudos sa mama mo, wais na wais, diba? And thanks for commenting, Joker Prince Place 3854. Galing naman to kay Maidoti. Nag-comment siya sa ating rich and creamy chicken sopas. Ang sabi niya, I made this today because everyone was down with flu. Easy to follow recipe and very delicious. Uy, thank you po so much for your feedback and I'm glad na nagustuhan ninyo yung recipe. Ako rin gustong-gusto ko yung creamy na macaroni sopas natin. Ang sarap niyan. Ito naman galing kay Neil Yours 594. Sabi niya, super thank you idol, na-amaze ako sa ginawa kong spaghetti. So yun, nag-comment siya sa ating Filipino-style spaghetti and Neil, alam mo, ang dali-dali lang ng recipe na yan. And I'm very happy na sinubukan mo. Ngayon, alam mo na madali lang magluto ng Filipino-style spaghetti. Kaya sana gawin mo yun parati. And thank you for giving me your feedback. I appreciate that. Eto, may tanong naman tungkol sa pasta carbonara Filipino style. Ito Filipino style. Si Hold Me Forever. Kasi, ang sabi niya dito, Chef, I don't eat pork. So what can I substitute for bacon? Thank you for your reply. So kapag walang pork, anong pwedeng substitute? Siyempre marami, no? Unang-una, pwede kayong gumamit ng fish. Parang magiging pasta alfredo yan. So, gamitin nyo tuna or salmon, okay na okay yan, or mushroom, ayos din. At eto, kung gusto nyo pa rin ng bacon ang gamitin para sa inyong carbonara Filipino style, in-emphasize ko na Filipino style kasi ito yung creamy. Alam kong malayo to sa authentic pero ibang usapan yon. Subukan nyo gamitin turkey bacon. Hindi yan pork pero bacon pa rin. Okay na okay yan. And thank you for asking that question. Hold me forever. And I hope na mag-comment ka ulit next time. Ito naman, for our chicken empanada recipe, Nila Vega 3451. Ang sabi niya, sana ilagay ang sukat ng ingredient ng dough. Alam niyo po, Ma'am Nila, yung sukat ng ingredient, i-check niyo po dun sa description ng video. Nandun po yung detalye. Actually, yung buong recipe link po, makikita ninyo dun. And thank you po for asking. Eto, meron tayong comment for the sisig recipe galing kay Joseph Bondad 9053. Sabi niya, liitan mo ang mga mata mo, nakakatakot. Grabe naman, nakakatakot. Mukha ba akong mumu? Malaki ba mata ko? Yan, malaki na ba mata ko? Actually, alam ko din sinasabi ni Joseph. Kapag na-excite kasi ako, alam niyo, yung tipong talagang full of energy ka sa loob. Kapag nagsasalita ka, pati yung mata mo, gusto rin i-convey ko ano yung nararamdaman mo. Pag tigyan nyo na ako, ganito na yung mata ko nung pinanganak ako eh. Minsan lang ako feeling ng malaking mata, di ba? Tsaka nakakatakot ba yan? Hayaan mo, Joseph, sana mapakinipan mo ako palagi ng malaking mata para hindi ka makatulog. Next, how to cook sinigang na bangus. Galing kay Geraldo or Heraldo Stickner 857. Sabi niya, ginawa ko ito sa mackerel version. Sobrang sarap. Feeling ko nasa Philippines ako ulit. Ayun, so Sir Heraldo, thank you for trying this recipe, yung sinigang na bangus using mackerel. Basta sinigang, you can never go wrong. Siyempre, ang sarap niyan, di ba? At refreshing pa. Asim kilig, di ba? How to cook easy palabok galing kay MJ02149. Sabi niya, Hi Kuya Vanjo, matagal na po akong nanonood sa'yo. And this recipe, thank you po for sharing. MJ, thank you then so much for commenting in this video and shout out to you too. Sana mag-comment ka lagi. Galing kay Guillermo Francia 185. Ang sabi niya, shout out to Francia family from Australia. Siyempre, ni-request mo, Guillermo, a big shoutout to the Francia family ng Australia. Maraming salamat po sa pagnood ng mga videos natin and I hope to see you often here. Carl Joseph Castello, sabi niya, sa ating sinigang na may pakwan, ito yung mas killer na pork sinigang. Bakit mas killer? Alamin nyo, kasi may killer na sinigang na tayo, pero ito talaga, literally mas killer. Nilagyan pa natin ng pakwan, sabi niya. I gotta try this, kuya. Na-curious ako sa watermelon. Thank you sa video, kuya. You are very welcome, Carl Joseph Castello, and thank you lagi sa pag-comment. Ito pa, commenting on that same video ay si Fidel Gonzalez. Sabi niya, WTF. Aba, minumura ba niya ako? Or sinasabi niya, what the foggy? Sabi niya, what the, kung ano mo yung F nun, recipe makes no sense. Never heard sinigang with watermelon. Uy, hindi pa raw niya naririnig yung sinigang na nilalagyan ng pakwan. Kaya daw walang kwenta raw or it makes no sense.
Well, isa lang ang masasabi ko sa feedback mo, Sir Fidel. Unang-una, thank you so much for commenting. Pangalawa, sandali lang. Tama ba yon? Porket hindi mo pa narinig, no sense na. Parang sa akin tuloy na baliktad eh. Parang it makes no sense to me na sabihin po ninyo na walang sense ang paggamit ng pakwan sa sinigang kasi hindi nyo pa naririnig, di ba? Parang anlagay ba yung mundo dapat umikot sa inyo? Di ba dapat baliktad? So, yun lang naman po, sir. Hindi porket hindi nyo narinig ay wala na pong sense. Siguro po, I suggest to be open-minded, to be open to new things. And yun nga po, if you hold back, the more na baka malipasan na rin po tayo or the more na hindi po natin ma-widen yung ating horizon. Dahil nga po, sa pagiging, sabihin natin, I'm not saying na you're closed-minded, pero parang gusto kong sabihin na we should be a little bit open to new ideas. Ayun. Kung hindi po talaga, wala po akong magagawa doon. It's your preference. Kaya, yun. Yun lang po. And thank you again for commenting. Next comment. From Rohan Angel Torres. Nag-comment siya doon sa last video, shoutout portion, kung saan may nag-comment sa akin. Nagsabi na, bakit daw walang kalabasa yung kare-kare? So, ang tanong ko sa inyo doon, sa video na yon, naglalagay pala ng kalabasa sa kare-kare kasi hindi ko talaga alam na may mga naglalagay. So nagtanong ako, ang tanong ko doon, nilalagyan po ba talaga ng kalabasa ang kare-kare? Saang lugar po ito karaniwang ginagawa? And ito yung reply ni Rowan. Sabi niya, dito sa Bulacan may kalabasa talaga ang kare-kare po, sir. Tapos ang pampalapot nila ay gata ng nyog. So that answers my question and I think yung mga ganitong klaseng comment nakakatulong na malaki. Lalo na para sa akin kasi natututo ako, no? So, kumbaga, ito yung may sense. Yung kanina, no sense, wala talagang sense yun. Itong comment ni Roan, ito, makes more sense to me. Thank you so much, Roan, for answering my question. Senpai X88 sa mas killer na pork, sinigang pa rin. Sabi niya, pwede bang maglagay ng radish dito sa version ng sinigang? Actually, radish or daikon radish, ito yung labanos. Senpai, pwedeng-pwede. Kahit nga yung red radish, sinubukan ko, okay din gamitin for sinigang. Tapos, may additional comment siya, by the way, I do not mind that you talk a lot in your videos. Ibig sabihin, okay lang doon na madaldal ako. Kasi may nagsabi sa comment, the last video na napakadaldal ko daw, so sinagot ko siya. And ito nga yung feedback na naririnig ko. Sabi niya, it's very entertaining and engaging sa ibang mga viewers mo. Which is actually good. So, thank you so much for that opinion, for voicing out your opinion, Senpai. Thank you, I appreciate it. Ito pa, galing kay Josie Hongkiangco, 5646. Nag-comment siya dito sa paano nasira ang Panlasang Pinoy Kitchen. So para sa inyo na ngayon pa lang nanonood ng video natin, may kitchen po talaga tayo dati, Studio Kitchen Panlasang Pinoy, nasira pong lahat yon. As in, totally gone. And may video po ako, paano nasira yung Panlasang Pinoy Kitchen. Ang sabi ni Josie, Idol, ang daming nasira pero ngiti ka pa rin, di ba? Alam niyo, syempre, di ba, may nangyari sa inyong masama, syempre, malulungkot ka. Pero hindi ibig sabihin nun na kasimangot ka na lang palagi. Kasi walang mangyayari sa'yo eh. Ang iniisip ko during that time is kung paano ako makaahon, kung paano ko malalampasan yung pagsubok. Syempre, di ba, may time na malulungkot ka. Pero kapag lungkot na lang lagi, masastak ka na dun sa moment na yun eh. Umpisan mo sa ngiti. Habang umingiti ka, unti-unting magiging maganda yung pakaramdam mo. Tapos unti-unting makakapag-isip ka ngayon ng magandang way or magandang paraan para mapabuti naman yung sitwasyon mo. At yun yung ginawa ko. At yun yung ginagawa ko araw-araw. Kaya importante na nakangiti tayo lagi. Always smile kahit na masama yung pakaramdam mo kasi eventually magiging maayos din lahat yan. Ito reaction galing kay Epifanio de Gia 8364. Sabi niya, pati paksiw may asukal na. Lutong Thai ata yan, hindi Pinoy. Lechon paksiw to guys na video. Bakit daw may asukal yung paksiw? And I think ang tinutukoy dito is paksiw paksiw na baboy, hindi paksiw na isda. So, hindi ko alam kung bakit hindi natin lalagyan ng asukal ang paksiw. Kung gusto nyo maging maasim ang inyong lechon paksiw, please do so. Basta ako, nilalagyan ko ang asukal ang aking lechon paksiw. Kung ano po man yung pamamaraan ninyo, I respect that. Ayan. Pero pag sinabing panlasang Pinoy, may asukal po ang lechon paksiw. Thank you po for commenting. Galing kay Dexter Silang. Try mo din, idol, ang sinigang na buntot ng tuna na pinirito muna. O, di ba? Sinigang na isda. Tuna, no? Tapos ipiprito mo bago mo isigang. Nako, Dexter, sigurado kung masarap yan. Sinubukan ko na before yan eh. Iba naman, imbis na buntot ng tuna, ang piniprito ko ay tilapia bago ko isigang. Ang sarap din ng resulta.
Kaya super agree ako sa'yo. And thank you for your suggestion. Yan. Maraming salamat sa mga comment ninyo. I really appreciate your time for commenting. Sa mga feedback, keep it coming, positive or negative. Sasagutin natin yan. Sa may mga tanong, syempre, magtanong lang kayo, pilitin nating sagutin. Thank you again for your time and I'll see you on the next video.